Guys, so welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, puntahan na naman natin si Nanay Gloria. So nandun yung farm namin na dragon fruit. So dito talaga ako dadaan always, no. So kasi sabi ni Nanay, punta daw ako dun kasi meron siyang tanim na kalabasa tapos i-harvest namin guys. Sobra daw ang laki. So tingnan natin kung meron po talaga. So dito kami dadaan, no. So si Nanay, I hope nandyan si Nanay, no. Kasi sabi niya mga almost alas 8 daw. Puntahin niya ako dito sa kanyang bahay kubo. Yan guys, so mag-harvest na naman tayo, no. Nakita niyo sa video, nag-harvest kami ni Tatay Andres dito ng kanyang mga talbos ng kamuti. So ngayon naman is kalabasa. Meron daw bunga na malaki. Ayan dito. Nay! Oh, nandito si Nanay guys. No, yung mga alagang manok. Mag-harvest na ito, Nay. Katoy mong kalabasa. Ay man. Datag kutsilyo. Nandito si Nanay Gloria. So nandito kami ngayon sa kanyang bahay kubo. Ano ito? Tara na lang. Oo. Nagdala kami ng sundang ni Nanay. Tara, Nay. Kasi nandito yung kalabasa niya. So dito kami dadaan. First time lang to mag-harvest si Nanay ng kalabasa, no. Dito meron nasa dirita naman, no. So dito daw meron din daw dito. So dun Nay, nandun daw yung kalabasa niya. So dito, mayroon din ditong kalabasa pero parang walang bunga guys. So yan, oh, dito. Dito, kininaiwa pa ni mamunga, Nay. Ha? So ito daw guys, wala pa tong bunga. Yan, oh. Mayroon na siyang mga bulaklak na ng kalabasa. Yan, oh. Yung iba is nagpo-forma. Pero ito, namatay na guys. Diba, namatay na siya. So dun puntahan natin dun kasi meron din daw ditong saan ni Nay, oh? Batong? Saan ni Nay? Oh, nanurok ka ni. Kato ni mong kasauna, no? Mga batong. Yan, oh, yung batong na tinatanim ni Nanay Gloria. So meron din dito guys, meron din ditong kalabasa, oh. Pero I think wala pa siyang bunga. No, nagpa-flowering na yung kalabasa niya. So ngayon, dito, kasi nandun na si Nanay, oh. Meron siyang ginagawa na nangguna siya. Dito rin, wala rin dito. Puro dito mga talbos ng kamuti. Doon kami nag-harvest ni Tatay Andres doon, oh. Kung nakita nyo sa video ko, yung nag-harvest kami ni Tatay Andres ng talbos ng kamuti para sa aming pananghalian. So dito tayo, Nay. Asa to, Nay? Ang bunga. Dako kayo. Katawa si Nanay guys kasi ipakita niya talaga yung malaki na kalabasa. I think parang nandito yun. Yan, o, yung area guys. Overlooking po talaga dito. Ang sarap ng hangin. No? Dito. Diri nang huwag kamutin itatay na yo. O katong kuan ba dahon. Diri nang huwag guys. Dito kami nanguha ni Tatay Andres ng talbos ng kamuti. Imo din nagi kuralan diri og kuan ayo. Singani kamunggay, malunggay. You know, may mga malunggay. Magamit tag malunggay nay. Kamunggayan siya dili, no? Oh, dili ra di ay. Kasi yung harvestin namin na kalabasa is gawin namin ng dinuldol. Dinuldol ba yun ay? Ayan, so dito tayo. Ayan, oh. So parang nandito yun. Ito na yung kalabasa na sabi ni Nanay. Ayun guys. Nakita ko na guys yun, oh. Wow. Parang nandito na ata. Ito na yung dahon niya. At ito na yung pakita ko na sa inyo guys na malaki po talaga yung kalabasa ni Nanay Gloria, no? Ayan, oh. Ayan. Nandun na yun, guys. Ito na yun. Ito na yung sinasabi ko. You know? Yung isa is na laglag. Sayang. Sayang na sayang yung bunga niya. Magpo-form sana ng buo. Meron pidong
Nandito yun guys, oh. Ito yun. Second. Ito yung pangalawa na bunga. Kasi yung isa, ito, malaki na siya. Ayan. Wow. So, ngayon, meron pa rin, oh. Meron din dito, isa. Parang dalawa yung bunga niya. Ito na, harvest, Nay. Nay. So, ipakita ko na sa inyo, guys. Ito na yun, oh. Wow. Ang laki niya. Ang laki niya, guys. Kusilyo, Nay. Kasi baka madaot yung anak. Kay na. Ito na, guys. Wow. Ang laki po talaga. Nay, oh. Uniti ko na, Nay. Kakarbis lang, oh. Wow. Ang laki ng kalabasa na tanim ni Nanay Gloria, no. Ito yung iba is meron pang mga bunga, yan, oh. So ito, meron din. So hope mapadayon na siya. Kasi sa amin nung una, lagyan namin ganito namin. Tapos kunin namin yung parang pollination niya. Inaniwan ba ito na, no? Kuhaon ng inana dayon. Mula siya ipatakal sa lain nga buwak. Hanap tayo ng buwak. Dito. Oh, ito. Kasi ganin yan namin. Tapos ilagay namin dito. Parang itakal siya, no? Yan, oh. Yan, oh. Ganyan. Yan, para marami yung bunga. Yan, oh. So ito yung pangatlo. Kasi yung isa is nandito. So yung pinakamalaki, yung dinala ni Nanay. Yung si Nanay, oh, starring kayo. Kasi yun po yung gagawin namin ng dinuldol. Ayan, ito yung pangatlo na. So meron din itong maliit, oh. Parang magpo-form din siya ng bunga. Ayan, guys, so tapos na kaming mag-harvest. Sayang talaga itong isa to. Kasi tuloy-tuloy na sana, pero least nutrients kaya nalaglag. Diba, sayang? Sayang na sayang. So dito yung namin na-harvest ni Nanay, oh. Yung na-harvest namin na malaki. Tara, Nay. Kasi hiwain pa yan namin. Tapos idinuldol. Ang sarap kaya ng dinuldol, guys. Lagyan ng gata ng niyog. Puro kalabasa lang yung ingredients, tapos niyog. Yan po yung lulutuin namin ni Nanay ngayong tanghali. Yan po yung ulam namin. Yung si Nanay yung nagsamuang ugdasa. Kalabasa, ang laki ng kalabasa. Nagkatawa na si Nanay, guys. Ayan, oh. Malaki. Katong diri sa una na namuwak laging tuwa na, oh. Katong sa ito na bantiyong. So yung bantiyong, guys, dito yung bantiyong ni Nanay Gloria, yung namuwak na din. Yan, oh. Meron din buwak. Pero hope soon mamunga to. Ito yung bantiyong, para din siyang kalabasa. So lagyan natin siya ng ganito. Dito pala. Meron ng bunga, Nay. Nanay, bunga. Na yan po yung bantiyong. Yung lagyan namin ng sardinas. So para mamunga siya, atin patakalin ng patakal na to diri sa lain nga buwak. Kanino para mamunga. Ganyan lang po yung proseso sa pagtakal ng mga bulaklak. Teknik po yan kasi karamihan sa mga magsasaka dito sa bukid, ganyan po yung ginagawa nila. Tinatakal nila yung mga bulaklak. No, kagaya nito. Tapos ilagay namin dito. Yung iba pang flowers, lagyan natin para marami siyang bunga. Ito, guys, yan. Ito, oh. Yan, ilagay natin, itakal natin sila. Para hope soon, baka pagbalik natin dito, meron ng bunga, oh. Meron na nga ng bunga, oh. Ayan, maliit pa yung bunga ng bantiyong.
So yung harvest namin, yun po yung kalabasa. Ayan, so yun, ang laki na. So we hope na tuloy-tuloy yung pagtubo niya. Kasi pag ganito, may tsansa pang malalanta or mahulog or mamatay yung bunga niya. Kasi maliit pa lang. Diba? Ayan guys, so parang uulan ngayon no, sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Tapos na kaming mag-harvest guys. Yan na po yung weather ngayon no. Wow, parang cloudy. So puntahan na natin si Nanay Gloria kasi nag-prepare na siya. Pupunta na kami dun sa dragon fruit farm. Ito na po yung bugha ko. Kasama ko si Nanay. Asam tunay. Iso din yung plastic. Ayan o. Fresh na po talaga yung pag-harvest no. Ang laki niya. Mga pila ka ni kilo na. Mga tuluon daw. Tunga. Wow, ang laki nito. Dili ni mahurot na no. Usa ka lutuan. Ini guys, ang laki. Ayan o. Ito ako na kaya taning ko ano. Tungaon na rin siya. Wow, nakuha na. Kita kayo na. Tubo. Itubo daw. Sige. Wow, ang laki guys oh. Ayan. So maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Miu and keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Ang laki oh. Ang bigat. Bye bye.